3 oras na hindi ka olats. Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Stop! Stop, stop, stop! What is this commotion all about? Lahat na lang may mga opinion. Lahat na lang may kanya-kanyang comment. Ayan, ang gulo ha. Ang gulo ng hiring-hiring na ganyan. Oh, perfect. Kapag ka ayaw mo masyadong mabad trip ngayong araw, B, isipin mo. Anong date ngayon? Martes pa lang, B. Oh, yan ka na naman. Yung mga wrinkles mo dyan. Mamaya magtataka kung bakit. Oo nga, no? Bakit parang ilang taong ka na? 30, di ba? Medyo feeling 50. Kasi nga, puro problema. Well, tamang-tama. Tamang-tama dahil my voice is back. Slight. It's a happy Tuesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. You're down the line ng atleta DJ Maratoni. Para sa programang, oh my gosh, I miss this. Love Trip. Ay, nakakamiss. Nakakamiss dumaldal, ibuka ang bibig at sumubo. Oo, sumubo ng masarap na tanghalian. Lalo na ngayon, medyo masarap ang aking nakain. Mahilig ka ba sa sa mga karne-karne? Yung mga steak. Alam mo, in fairness pala, no? Kaya pala, there's a reason why yung mga steak, mga pang-sosyal lang. Kasi kanina kumain kami nila Konyo Bicolano tsaka ni Kim Chino dyan sa Ikinari Steak. Na ubod ng mahal. Pero feeling ko naman worth it. Well, actually, nung natikman ko, ganun pala lasa nun. Oo, kasi alam mo sa totoong buhay, si Maratoni, okay na ako dun sa mga tiksi 50, kiddie meal, student meal. Akala nyo lang talaga sa personal, maarte akong kumain. Hindi mo alam, lahat kinakain ko. Kahit nasabihin mong 99 ngayon, marami kang makikita o check out sa Lazada, Shopee, kung ano mang online shopping app na yan. Na kahit budulin mo ako dyan, hindi mo ako mabubudol na kumain ng steak. Malakas lang sa akin to si Konyo Bicolano Pero in fairness, alam mo yung paminsan-minsan, you get to treat yourself. Diba? Nakakalimutan mo na. Nakalimutan mo na, anniversary nyo ngayon. Diba? Yan kasi, mamaya ko na naman mga inaatupag mo, Taray, ano ba yung priorities mo? Tingnan mo, mini-message mo na naman siya. Tingnan mo yung katabi mo. Tingnan mo, ayan yan na naman yan. Yan na naman yung tao na alam mo magme-message siya naman sa kanya. Hindi nga sila. Tantanan mo na yan, kumain ka na lang ng steak. Alabal kung medyo bad trip ka ngayon. Siya. Tamang-tama yan. Tama ka na tambayan. Tantanan mo muna yung kakahiring-hiring na ganyan. Mahirap yan kapag ka medyo bad trip ka. Tamang-tamang yung natambayan. Programang Love Trip, 3 to 6 p.m. po. At ako'y magbabalik maya-maya lamang. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Metro's